Set aside uli natin yung itlog. Okay, magandang araw po sa ating mga kaibigan. Ngayon po magluluto tayo ng subo. Try lang natin magluto ng batil patong, specialty ng mga taga bandang norte po to. So ang gagamitin po natin is itong pansit bato ng Bicol. Wala kasi tayong makakuha fresh na pansit dito eh. Tapos ito po yung pang sahog natin. Ang gisa sa sibuyas sa bawang. Ito may mga ingredients niya. Yan. Carrots, bagyo beans, repolyo. Kapitan din natin ng ginisa mix. Silver Swan soy sauce. Siyempre, para panggisa, mantika. Kunti na nga lang po. Tara, luto po tayo. So, ayan po. Kinainit na po natin ng ating kawali. Mainit na po yan. Lagyan na natin ng mantika. Lagyan natin yung bawang. Sibuyas. Kalagyan natin ito para hindi ka nakapasuhin. Itong carrots, pero po muna. Ito po mga gulay, mga sir, mga lulutuin na po natin ngayon ito. Kasi i-set aside natin ito mga ito. Para isunod na natin yung ating pansit. Okay, pansit ba ito? Sigahin natin. Kaya kailangan natin gawin na ito. Kahit ganoon pa rin naman siya, kahit fresh kong pansit na sineset aside pa rin itong mga gulay. Mag-ibig na. Sunod ako natin yung repolyo. Magluto lang yung repolyo kasi dali lang kumaluto yan. So ayan mga master. Ito na yung gulay natin. Lagyan natin na toyo. Ginisa mix. Ayan. Saka natin haluin. So, luto na po po. Set aside na po natin. Lagay po tayo konting mantika na lang po.
yung bawang huli natin. Okay. Yan. So, yung sibuyas. Ayun, tanay ko natin yung pangko. Yung bulo natin ng toyo. So, lalagay po natin sabaw is yung sabaw ng manok. Yan, pinagpakuloan po natin yan ng manok. Yan, tinatawag nila chicken stock. So yan po, pakuluan po lang natin yan. Tapos pag kumulo na, ilagay natin yung pansit, bato. Antay lang po natin sa kumulo mga ma'am sir. Kakulo po na ito. Para mapalambot na rin po natin yung ating sahog. So yan po. Kulong-kulo lang po siya. Lagyan na po natin ito. Isang layer lang po kasi marami ito eh. Isang layer lang yung gagamitin natin sa pansit. 3 layer kasi ito yung mga ma'am sir. Para isang layer lang gagamitin ito natin. Kasi marami-rami ng puto. Ako lang po kasi mag-isang kumakain ito na akong niluluto kasi wala yung mga kasama ko. Yan. Baliktad po natin para pantay yung pagkakaluto. Tuwing kulang po natin sa parang mapalambot na rin natin yung pansit. Pagdagan po natin ng toyo kasi kulang po yan. Saka ginis sa mix. Malapit na kung maluto yung pansit natin mga ma'am sir. Pag naluto na po natin yan, lulutuin na rin po natin yung itlog na pang toppings. Kasi may toppings pa po yan. Bukod pa po dun sa batil. Isang itlog sa toppings, isang itlog pa po sa batil yan. Pag tingin nyo pong kulang na po yung tubig natin, pwede na po natin isang dagdagan ulit. Para ano, kasi yung pansit po talaga, sinisip-sip nyo yung sabaw.
na lang po na haluin. Lapit na po to. Kunting tiis na lang. Luto na po yan. Lalagyan na po natin yung itlog na pang toppings natin. Papaibabaw lang po yan para luto siya. Set aside uli natin yung itlog. Anguin na po natin itong pansit. Para isunod naman po natin yung batil, ating batil. So natapos na po natin na set aside yung pansin natin mga kaibigan. Lulutuin na lang po natin yung ating batil. Kaluto po, pag kumulo na po yan, konting apoy na lang kailangan para maganda yung pagkakaluto ng ating batil.
Ayan po, luto na. Lagay na lang po natin siya sa ating lagayan. Lagyan na lang po natin yung ating batil. Kaluto po, pag kumulo na po yan, konting po yun lang kailangan para maganda yung pagkakaluto ng ating batil. Ayan po, luto na. Lagay na lang po natin siya sa ating lagayan. So, ito na po yung outcome ng ating pong niluto. Yan po yung toyo na may kalamansi, na may sibuyas. Yan po yung gagawin nating pampaalat na maya. Kung kulang po ng timpla para natin yung ating pansit. Kaya, tara na, kain po tayo.